Mapagpalang araw sa ating lahat. So, ngayong oras na to ay may ibabahagi lang ako po ng uh, salita na Diyos. Kasi minsan din ako nakarinig na may nagbabahagi ng salita ng Diyos kahit sanda ko man na mayroon taong mag, sumasagot na hindi sila maniniwala sa salita ng Diyos sapagkat sinulat ng tao. So sa mga ganyang mga uh, sagot ng tao, hindi rin natin 'yan sasagutin ng ayon sa ating pilosopiya. So sasagutin natin 'yan ayon sa kaluoban ng Diyos at ayon sa katwiran ng Diyos na nasusulat dito sa banal na kasulatan. So mababasa natin at makikita natin dito sa 2 Pedro, sa talata na 2 Pedro 1:20 hanggang 21. So ayon sa salita ng Diyos na isinulat ni Apostol Pedro 2 Pedro 1:20 hanggang 21. Naaalaman muna ito na alinmang hula ng kasulatan ay hindi nagbuhat sa sariling pagpapaliwanag isa-isahin po natin. Ba Kung alin mang hula at nakasulat sa banal na kasulatan kahit ang tao ang nagsulat, kahit ang tao ang nagsalita, ay sinabi ng Diyos, ay hindi ito galing or buhat sa sariling pagpapaliwanag ng tao. Yan ang sabi ng Panginoong Diyos. So, ang tao ay ginagamit lang po. Siya po ay tinawag at sinugo sa gabay ng banal na espiritu upang siya makapagsalita at upang siya makapagsulat ng salita ng Diyos. Ginawa lang po siya ng kasangkapan ng Diyos. Continue po tayo sa 21. Sapagkat hindi sa kalooban ng tao dumating ang hu hula kailanman kundi ang mga tao ay nagsalita buhat sa Diyos na nauudyukan ng Espiritu Santo. So sinabi sa banal na kasulatan, hindi sa kalooban na ta ng tao ang hula kailanman. So ang lahat na nasusulat dito sa Biblia o banal na kasulatan sa Lumang Tipan hanggang sa Bagong Tipan ay ang Diyos po, ay gumamit o kasangkapan na tao upang mapaabot ang salita niya sa, sa mga tao at bu sa buong sanlibutan. So, ang lahat ng tao na ginagamit niya o tinawag niya upang makapagsalita ng kanyang salita ay nauudyukan ng banal na Espiritu Santo. So, ang tao sa panahon natin ngayon, ang mahala Panginoong Kristo ay tumawag ng apostol. Ang apostol sa iglesia or sa church, ang buhay na apostol, siya ang sugo. So, under sa apostol, may ibang lista at mayroong mga pastor. Mayroong mga guro. Silang lahat po ay naodyo ka ng banal na espiritu. So, nasasagot na natin. Dapat natin silang paniwalaan. Kasi ang Diyos ay tumawag at mayroong isinugo na tao. So, kailangan nating paniwalaan. Ang hindi natin paniwalaan kung ang kung kung ang sinalita niya, sinabi na sugo siya, pero ang sinalita niya ay hindi ayon sa banal na kasulatan. purihin po ang Diyos sa araw na to na naisalita natin ang kanyang salita.